City guys. Titingin tayo ng mga paninda doon. Samahan nyo ako. Update ko tayo mga guys pag nandun na tayo sa sa location guys ha. Let's go. SNR. Dito tayo ngayon sa may Milaor. Maringason guys. Shoutout sa Barangay Dinasario. Bayan ng Milaor. Ito ang bayan ng Milaor guys sa Camarines dito nila traffic. Bumabaha dito guys pag malakas ang ulan dito sa Milaor, Camarines ay bumabaha dito sa lugar na to. Kaya pag maulan dito ay namamangka ka dito guys sa lugar na to. Kaya na dito sa lugar na to, bahain tong lugar na to guys. Ito highway na. Tapos ito yung terminal mga biyaheng Milaor guys. Adventure bike. Wow, wow, wow. Wow. Okay, Lord. Idol, guys, no? Sila sa SNR. Guys, traffic guys. Yan, lahat na yan papuntahin doon sa SNR. Dito guys. Grand opening kasi ngayon ng SNR pag may mga opening kasi dito sa Naga gaya ng mga ganyan, mga bagong yan, dinadagsa talaga siya. Doon tayo dito kay Kuya. Grabe traffic. Tayo to, touchdown Nagasito tayo guys ha. Ayan guys, nasakot na ang nasakot na ang kabilang linya guys. Grabe traffic.
Ganyan guys pag may opening dito sa Naga. Traffic talaga ng ganyan guys. Traffic guys. Dito sa may ano, tulay ng Mabulo. Yung traffic guys. Diba? Naga River. Yan guys ang Naga River guys. Oh. Yan guys ang Naga River. Lapit na tayo guys. Traffic guys. Okay guys. Traffic guys. Oh. Guys, yan. Sa SNR grand opening. Traffic guys. Oh. Guys, nung isang araw ba ito nangyari yung ano, yung aksidente guys na may tatlong batang namatay. Ay ano, mag-ina, mag-aaral. Lugar na to guys. Kasi doon banda yun oh. Yung guys sa banda doon oh. Yung tatlo yung 10 years old guys na bata. Tapos yung ano, pinasala sila ng Manila. So itong napaka-delikado guys eh. May mga lubak-lubak kasi niniiwasan ng mga raya, mga biyayero na ganyan. Aksidente. Kaya na-action to ng ano, ng ating gobyerno na DPWH guys, na maayos itong kalsadang ito guys. Kasi napaka-delikado talaga ito. Lubak-lubak na. Lalo na dun sa banda dyan, iniiwasan talaga nila yan ng mga driver dyan, mga truck. Yan, ride safe sa lahat. And yes, dito po kami tatapos ang ating play. Maraming salamat sa suporta sa ating YouTube channel, JDE TV. Maraming salamat. And guys, ride safe sa lahat.
San Fernando. Peace.